Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, welcome naman sa ating lingguhang talakayan dito sa Aduana. Mga update kung ano mga pinagagawa dyan sa customs, mga development sa loob ng Aduana. Magandang umaga sa ating lahat. Ako si Nino Bonito Padilla, samahan nyo kami sa loob ng isang oras kasama mga kaibigan. Itong ating napakasipag, maski umuulan, nagtatrabaho pa rin mga kaibigan. Jet na Mardilia, magandang umaga sa iyo, AsComm, sir. Kuya. Magandang umaga, kuya, at magandang umaga sa mga kababayan nating nanonood sa ating programa ngayon. Pasensya na ho kayo. Yung background ko talagang kotse yan kasi medyo doon sa napili nating venue, mahina yung signal doon sa so kailangan ho nating bumaba ng sasakyan para medyo gumanda-ganda yung signal natin at makapaghatid kami ng mga updates namin sa inyo ni Kuya Bonito. Umuulan, bumabaha, bumabagyo, pero tuloy pa rin ang trabaho dyan sa customs. Ngayong araw na ito, buong linggo na para tayo binabayo ng bagyo, na walang kahinto-hinto yung ulan. Grabe, pati kami binabaha. Alam mo naman kami dito, konting high tide lang, binabaha na din. Malapit kami sa pier talaga. Ngayon, medyo andun yung mga tao natin. Nag-report pa rin sa kanilang mga trabaho kahit bumabagyo kasi mahirap nang ma-delay yung mga shipment ng ating mga kaibigang negosyante at yung mga kababayan natin na nag-i-expect nito. Lalo na yung mga vaccine na maraming nag-i-expect ngayon sa mga vaccines. Second dose na yung ilan at kailangan hindi ma-delay yun, di ba? Tama, kuya. Yung lalo na ngayon, mukhang sabi ng Department of Health, medyo may konti tayong issue pagdating sa Delta variant. And ang na-determine na pinakamagandang paraan nito para ma-handle natin to is para ma-boost up natin yung ating vaccination. So, pinapaspasan natin yung pagproseso ng mga vaccines natin. Okay. Ngayong araw na ito, may makapanayam tayo at malapit sa puso ko yung puerto niya dahil taga doon tayo. Ang Cebu. Ito'y tinutukan din dahil malaking puerto rin ito, malaking pier din ito na sinasakupan ng mamang itong guest natin. Will you do please do the honor, AsComm, introducing our guest. Itong collector natin, isa sa pinaka-junior na collector natin dito sa Bureau of Customs. Bagong collector pero nung naisip namin na sino mag-handle ng Cebu, naisip namin kinakailangan medyo bata at medyo maraming bagong ideya. Kasi alam mo naman, Cebu is the major Visayan port natin dito sa Bureau of Customs. At alam mo, ang laki ng contribution yan. Nagsusurplus yan ng mga 1 billion kapag magaling yung collector. So, itong ipapakilala natin, batikang abogado, kabatch ko to sa San Beda College of Law. And sa batch nila, ito ang top-notcher namin. Number 7 sa war exams. If I'm not, kung hindi man mas mataas, pasensya ka na, Charlie. Baka mas mataas pa nga, pero alam ko, pang 7 sa top 7 to, sa mga nag-take ng bar ng batch niya. And of course, we wanted to tap him. Nga sa legal service natin siya. Siya isang attorney 5, but ang rango kasi ng attorney 5 ay collector 5. So we wanted to tap into his expertise and into his dedication and passion as a young customs official. And hindi naman tayo din-disappoint. Charlie is very professional. Yung Cebu natin was transformed into a very professional port at napakaayos ngayon. Mabilis sa tutugunan yung mga concern ng mga kaibigan natin dyan sa Cebu. So, hindi ko na patatagalin. Introduce ko sa inyo ang aming magaling na district collector ng Port of Cebu, si Attorney Charlito Mendoza. Good afternoon. Good afternoon. The Port of Cebu is your Bureau of Customs here in the Central Visayas. So this is our area of responsibility. And we have 4 major offices here. We have the District Port, which is located in Cebu City. We have the Subport of Mactan in Lapu-Lapu City. The Subport of Dumaguete. And Bohol Panglao Customs Office. The Customs Office at the Bohol Panglao International Airport. The Port of Cebu contributes an average of 5 to 6%
of the Bureau of Customs annual revenue collection. The Port of Cebu is a bit unique because it's like a downscaled Bureau of Customs in terms of customs operations. It collects revenues from and offers customs services and performs customs services through as many different ways as to conduct international shipping. So meron po kami ditong airport operations, seaport operations, private port facilities, special economic zones, customs bonded warehouses. So the Port of Cebu may be one collection district, no? But it gives you a complete picture of the full terrain of customs services. We make sure po that importations of vaccines and personal protective equipment are immediately processed, and released from the port. Speaking of vaccines, we recognize that these are time and temperature sensitive shipments. That is why, with respect to the importations of COVID-19 vaccines, we adopt the process of clearing the shipment even before it arrives. So this is the same system, the same method that the Port of Naiya does when it comes to importations of vaccines that enter the country through the Port of Naiya. So even before dumating po yung vaccine, meron na po tayong constant, regular communication with the Department of Health. They inform us beforehand kung merong darating na vaccine. And therefore, bago pa po dumating yung bakuna, yung shipment ng bakuna, ay nagsasubmit na po ng mga dokumento. Yung importer, yung consignee, tinitingnan na po yan ng mga customs examiners natin. And therefore, cleared na po ang shipment even before it actually arrives. And then, when it comes to the release of the shipment, we adopt the ramp release. So, yun nga po, sabi ko nga po, time and temperature sensitive itong mga bakunang ito, kaya para mabilis ramp release po yan, kaagad pong isinasakay doon sa sasakyan at kaagad na dinadala sa cold storage facility ng Department of Health. Speaking of the processing of importations of vaccines, as early as February of this year, meron na po pa kaming regular coordination with, especially with the Port of Naiya and the Department of Health and the other stakeholders, FDA, among others, to make sure na handang-handa po tayo pagdating ng mga bakunang ito. Tinuruan po tayo ng mga kasama natin mula sa Port of Naiya kung paano ang mabilis at maayos na pagproseso ng mga bakuna na ito. At ito po ang ina-adapt ng mga tao natin sa sub-port of Mactan. Since sa airport po dumarating yung bakuna, these shipments are processed by our personnel at the sub-port of Mactan. Ang port collector po natin doon ay si Collector Jerry Campo. So, so far, we have had 2 shipments, 2 direct importations of COVID-19 vaccines here at the Port of Cebu, both processed by the sub-port of Mactan. Sometime in June, I think June 10, there was an importation of around 210,000 doses of Pfizer COVID-19 vaccine. And just yesterday, kahapon lamang po, meron tayong pre-process at clear na around 51,400 doses also of Pfizer COVID-19 vaccine. When it comes to the processing naman po ng mga personal protective equipment, mabilisan din po nating pinaprocess yan at make sure that they are immediately released. Since the pandemic started, the Port of Cebu has processed, the Port of Cebu, the district port, and the sub-port of Mactan have jointly processed a total of around 2,500 shipments of PPE and medical supplies. We are very much concerned about that, and
we have coordinated with the local chief executives here in the Central Visayas. So nakipag-coordinate po tayo sa mga mayors dito, sa mayors ng Lapu-Lapu City, ng Cebu City, and sa mayor ng Dumaguete City. And also we have coordinated with the Department of Health here in the Central Visayas. At kaagad naman po nilang inasikaso at inaasikaso ang pagbabakuna sa mga kasamahan natin, sa mga personnel ng Bureau of Customs. In fact, today, around 200 personnel na po ng Port of Cebu ang nabakunahan. At patuloy pa pong binabakunahan ng iba pa na hindi pa nakaka-receive ng vaccine. So yun nga po, around 200 personnel na po ng mga empleyado natin ang nabakunahan. We have always intensified our border protection measures as directed by our Commissioner Guerrero. We make sure po na nasusunod po ang proseso sa pag-clear ng shipments. No? Meron po tayong portal X-ray machine dito that can scan as much as 300 containers per day. And then those that are found to have suspicious images, no? Or those that are tagged with the red selectivity are all examined at our designated examination area. So we're very strict about that. And in fact, for this year, the Port of Cebu has had 76 seizures na po, around 76 shipments na po ang nahuli natin dito for various offenses, no? Misdeclaration or yung shipment po is hindi covered ng appropriate regulatory permits or import permits. So ito pong 76 shipments na ito na nahuli natin consists of counterfeit cigarettes, counterfeit luxury items like bags, medicines, some agricultural products or wildlife products, at marami pa pong iba. The value of the total seized shipments po as of today for the year 2021 has amounted to around 110 million pesos. Yan na po ang aggregate value ng nahuli natin for this year. Kapag meron po tayong nahuhuli, no, dito po yan sa District Port at sa Subport of Mactan, nag-undergo po yan ng forfeiture proceeding to determine if the shipment will be forfeited, no, ng seizure proceeding. It undergoes a seizure proceeding, forfeiture proceeding, to determine if the shipment will eventually be forfeited in favor of the government, released to the claimant, or settled upon payment of fine. Of the 76 seizure cases that we have for 2021, we have resolved about 90% po as of now of these seizure cases. Mabilis din po natin nire-resolve yan. In fact, yung mga hindi pa po natin nare-resolve na seizure cases, which is less than 10, around 8 or 7 seizure cases lang po out of the 7 seizure cases. 76 seizure cases natin ang hindi pa nare-resolve. We haven't resolved them yet because ongoing pa naman po kasi talaga ang forfeiture proceeding. Nasa proseso pa po na nagsasubmit ng position papers, no, ang mga parties involved. But for those that have been submitted for resolution, na-resolve na po natin silang lahat. Now, with respect to the shipments po that we resolved to be forfeited in favor of the government, dyan naman po yan pumapasok yung disposal of overstaying shipments. So, nagkakandak po tayo ng public auctions, kung pwedeng i-auction or kung hindi po pwedeng i-auction, because, for instance, talagang inherently illicit yung items like ukay-ukay or commodities that were imported without the required import permits. Ito po ay kinokondemn natin sa ating mga accredited condemnation facilities. And then with respect to those shipments that were not purchased during the public auction or those which we think could help the other government agencies or entities, dinodonate po natin sila. So patuloy po ang pagkandak natin ng public auction. Since last year up to now,
patuloy po ang pag-condemn natin ng mga shipments na hindi po pwedeng i-auction or i-donate, at meron din po tayong mga items na dinonate na or pinaprocess pa natin ang donation sa mga iba't ibang government entities. With regard to the governance reform programs that are being implemented by Commissioner Guerrero, masigasig po natin ipinapatupad yan dito sa Port of Cebu. At ang major platform na po natin dyan ay yung PGS or yung Performance Governance System. Ito pong Performance Governance System, as we all know, this is a performance management tool that was developed at the Harvard University School of Business. And through this PGS, we are able to transform our vision into actionable strategies and commitments, no, to be able to achieve breakthrough results, no. So masigasig po natin ipinapatupad ang PGS dito sa Port of Cebu. We make sure that all the strategies, the deliverables na kinakailangan pong gawin, ang mga metodolohiya o mga sistema na kinakailangan pinapatupad ay nakakascade po natin, no? Hindi lamang sa top management ng Port of Cebu, but up to the lowest rank personnel. And we make sure po, especially, no, and we make sure po that this, especially the BOC core values, no, professionalism, integrity, accountability, we make sure that these are not only cascaded, no, but are imbibed, no, and practiced by our personnel here at the Port of Cebu. Nakakatuwa naman po dahil nare-recognize naman po tayo ng ating mga kasamahan sa Bureau of Customs sa ating pagpapatupad ng PGS. In fact, last year, kasama po tayo sa nabigyan ng Gold Award, no, for the initiation stage. At dito nakaraang April po or May, we went through the Rivalida for the compliance stage, and nakakuha po ulit tayo ng gold, no, for the compliance stage. Pero hindi naman po dyan natatapos yan. Meron pa tayong proficiency stage, at yan po ang pinagtutuunan natin ng pansin ngayon, at meron pa pong institutionalization stage. But more than the awards, no, that we receive in the implementation of the PGS here in the Port of Cebu is the objective, no, to really reform, no, introduce, no, lasting reforms in the Bureau of Customs as directed by Commissioner Guerrero. At the end of the day, hindi naman po yung award ang nagmamatter talaga, but whether nakapagputupad po ba tayo ng mga sistema na magkakaroon ng malaking impact, hindi lamang sa mga kasama natin sa Bureau of Customs, but higit sa lahat sa mga stakeholders natin, sa public perception ng public sa Bureau of Customs. At hopefully itong impact po na ito ay magiging lasting at talagang maglilid sa tunay na reforma upang ma-achieve natin yung ating vision, no, na maging modernized and credible customs administration that is among the world's best. Ito po ay magagawa lamang natin kung pagbubutihin po natin ang pagpapatupad ng ating basic mandates na border protection, revenue collection, at trade facilitation. And part nga po ng PGS journey ng Port of Cebu ay ang ISO certification ng mga opisina po natin dito. At nakakatuwa rin po kung ibalita sa inyo na meron na po tayong 2 opisina dito sa Port of Cebu na ISO certified na. Ito po ay ang subport of Dumaguete that was able to obtain its ISO certification as early as last year. No? The very first subport, no, of the Bureau of Customs to be ISO certified. And just this year, in June of last year, the subport of Mactan was also able to obtain the ISO certification. And now our customer care center here at the district port is also aiming for ISO certification. It went through the first stage of the internal quality audit already, and it is scheduled to go through the second stage of the internal quality audit early this August. At kung makalusot po tayo dyan, ay mag-undergo na po ang ating CCC dito sa district port ng external audit to be conducted by the Tugsud management. And beside that, aside from that, we are also working now po, sinisimulan na rin natin ang ISO certification nitong district port. At in regard to this po,
hindi rin naman po namin ma-accomplish ito na kami-kami lang. And talaga nagpapasalamat po kami sa top management ng Bureau of Customs, kay Commissioner Guerrero, sa mga deputy and assistant commissioners, and of course sa ating PGS core team sa central office at sa ating central OSM team, no, for the guidance and support that they have been giving us in the implementation of the PGS here at the Port of Cebu. Meron na po tayong itatayo na bagong building within the year. In fact, ang latest update po dito is that natapos na po ang bidding nito, which was conducted by PITC. The budget for the building is around 350 million pesos. At tayo po ay nagpapasalamat sa Cebu Port Authority, no, for giving us a usufruct over the lot kung saan itatayo po natin itong building na ito. Ang sukat po ng lote is around 2,400 square meters. Ang nanalo po sa bidding ay ang Versontal Corporation. So right now, tinatapos na po ang mga engineering drawings, ang mga technical drawings, at definitely po, in a month or two, ay sisimula na po ang pagtayo ng matagal na nating hinihintay na Aduana de Cebu building or ang bagong Port of Cebu building. Napakaganda po ng design ng building, 4 stories, so very modern. Hopefully po, once na matapos ang building na ito, ay talagang it will boost the morale ng mga kasama natin dito sa Bureau of Customs. At magagampanan po natin ng mas maayos, no, ang ating mga mandates dito sa Bureau of Customs. Of course po, we make sure that we are able to communicate properly, convey to our stakeholders, no, the latest customs policies and procedures, the latest issuances, and that is why po we regularly conduct stakeholders meetings. We conduct webinars to inform them of the latest policies and procedures in the Bureau of Customs. We also furnish the various chambers of commerce here with copies of the latest customs issuances to make sure that they are informed, aware of these latest procedures, customs procedures. Of course, nandiyan po yung ating customer care center that addresses, no, that handles the concerns of our stakeholders, and then part na rin po ng trade facilitation effort natin yung pagkakameron po natin ng Multi-Sector Advisory Council. Kasi sabi ko nga po, itong mga members ng ating Multi-Sector Advisory Council are individuals coming from various sectors, and among them are the presidents of the various chambers of commerce here. So kung meron pong concerns ang kanilang mga miyembro, kaagad po nila itong napaparating sa amin. At kung meron naman po kami gustong iparating sa mga miyembro ng mga various chambers of commerce here, yung mga importers, mga brokers, ay ipinaparating po namin sa kanila. So we make sure po na palagi tayong nakakapag-communicate sa kanila at nalalaman nila kung ano yung mga bagong polisiya natin upang maiwasan na magkameron ng violation, of course, by implementing trade facilitation measures speedily processing the shipments para hindi po nagkakameron ng delay at naiiwasan din nila yung mga additional na cost, no, kapag nagkakameron ng delay sa processing ng importation. Bagamat ginagawa po natin yung trade facilitation na yan, we make sure naman po na hindi nasasacrifice yung iba nating mandato, especially yung border protection. So palagi nga po sinasabi ni Commissioner, it has to be trade facilitation with enforcement. So kung may kasalanan, hindi po natin po pwedeng pagbigyan simply in the spirit of trade facilitation. It has to be trade facilitation with enforcement and not trade facilitation with accommodation. So natanong mo nga po sir kanina, paano kung merong conflict, for example, say halimbawa sa valuation or sa classification, ito ang dineclare na value ng importer, pero sa tingin ng examiner natin, hindi ito ang tamang value. Or hindi ito ang tamang classification. Of course, our examiner will ask the importer to produce additional documents, not to support the declared value, for example. But if hindi pa rin po talaga katanggap-tanggap para sa examiner natin, ang value na dineclare niya, meron naman po tayong mga proseso or remedies for that. Before po, they would avail of tentative release.
at yung pong kanilang importation ay nire-refer sa VCRC. Ito po ay nagiging VCRC case o yung Valuation and Classification Review Committee. So, but recently po, the Commissioner has abolished the VCRC, the Central VCRC as well as the local VCRCs in the various ports. So ngayon po, when it comes to conflict, for example, in the valuation or in the classification among others, sinusunod po natin yung CAW 02-2020. So ibig sabihin po nito, kung hindi tanggap ng examiner yung valuation na gusto ng importer, so paninindigan po ng examiner natin, sasabihin ng examiner, ito dapat ang value niyan, mas mataas, po pwede pong umapila yung importer doon sa principal appraiser, at kung hindi siya mapagbigyan, po pwede siyang upapila sa chief assessment, eventually sa deputy district collector for assessment, and eventually sa opisina po sa district collector. At kapag ito naman po ay umakyat na sa opisina po, based on CAW 02-2020, I have 2 days to determine if the issue involves highly technical or difficult questions. At kung ito pong issue involved is highly technical or difficult, I will ask the importer as well as the customs examiner to submit their respective position papers within 5 days. And then upon receipt of the position paper, then I will have to decide within 15 days kung ano po ang tamang valuation. For example, susundin ba natin dapat yung valuation ng examiner o yung valuation ng importer? And then kung hindi pa rin po pabor ang decision ko doon sa importer, may remedy naman po siya na mag-appeal sa commissioner. Ngayon ang tanong po, habang ginagawa natin itong prosesong na ito, which may take some time before ma-resolve, paano yan? Nandiyan yung shipment. Ibig sabihin ba yan, hindi mailalabas ng importer yung shipment niya, which could mean additional cost for him. Pwede naman po mai-release, provided po na ito po ay tentatively release natin, provided po na mag-post ng sufficient security ang importer to answer for the difference in the duties and taxes. Maraming salamat po. Daghang salamat for giving us this opportunity to update you on what we have been doing here at the Port of Cebu. And rest assured po, makakaasa po mga kababayan natin na ang Bureau of Customs Port of Cebu ay patuloy na magsusumikap na magampanan po natin ng maayos ang ating basic mandates, trade facilitation, revenue collection at border protection upang maabot po natin ang vision ng Bureau of Customs to be a modernized and credible customs administration. So kasama po ang aming mga personnel dito sa Port of Cebu, patuloy po kaming magtatrabaho upang makapagbigay po tayo ng meaningful na service sa ating mga kababayan. Maraming salamat po. Daghang salamat po mula sa Port of Cebu. When you pass the women, nai-empower mo na You siya. need to understand na lahat talaga nagkakaroon ng adjustments. Explain yourself too much, we're all on survival mode. Forgetting is not healing, you know? Kailangan ng psychological clearance. Dito pa rin sa programang Women! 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 Pampa. GV. Yes, pampagood vibes. Ayan. Komprehensibo, eksklusibo, eksplosibo, veterano. Ang Gawad Tanglaw Awardee for Best Anchor of the Year, ang bonito sa radyo, nasa TV na. Makipagsapalaran kahit walang kasiguruhan. Para sa pangarap at pag-asa. Samahan sina Doc Chi At Floor sa programa maghahatid ng agarang aksyon at may puso. para sa inyo, kabayan. Kabayan, Kwentong OFW. tuwing Biyernes Alas 9 ng umaga. sa TV ko to.
Nagbabalik po ang Aduana update sa mga amigo. Dito tayo sa mga nagaganap, mga events noong nakaraang linggo, July 14 to 22, 2021, mga amigo, kung saan unahin natin itong WCO at Philippine BOC na nagkaroon ng second Virtual National Customs Trade Facilitation Champions Workshop. Ano po ito? Well, Kuya, alam mo, bago kasi itong Trade Facilitation Committee natin, no? Ito yung National Trade Facilitation Committee, ang tagal kong inabangan. Sabi nga natin nung huling mga balitan, it took the president, the president to have the political will to create this. And tutukan talaga yung trade facilitation component ng ating bansa. Paano tayo nahuli? Tingnan mo naman ang resulta sa pagtutok ng presidente natin. Correct. Sa latest United Nations survey sa trade facilitation, number 3 ang Pilipinas sa buong ASEAN region na sinurvey. Next only to Malaysia. So Singapore ang number 1, Malaysia number 2, number 3 po ang Pilipinas. That's according to a United Nations survey na ginawa. And rightfully so, yun ang dahil talagang pinahalagahan to ng ating Pangulo. So nag-create siya ng National Trade Facilitation Committee para mag-function, at itong National Trade Facilitation Committee natin, composed ng iba't ibang ahensya na may kinalaman sa pag-clear ng goods. Alam niyo naman ang Bureau of Customs. So, kami lang yung taga-implement, pero yung taga-gawa ng regulasyon, yung iba't ibang ahensya po natin. Tulad ng Department of Agriculture, Department of Trade and Industry. Ngayon, yung mga technical people ho tayo dyan para maayos at smooth ang ating pagpapatakbo niyang National Trade Facilitation Committee, nagkaroon ho tayo ng workshop and training ngayong linggo para ma-enhance yung capacity, at the same time yung capability ng ating mga personnel na mag-handle nitong committee na to at mapabuti uli lalo yung trade facilitation policies natin sa bansa. Itong kapuna-puna lang, dyan sa pamanahan nyo, sa administrasyon ngayon, lalo na dyan sa customs, pag sinasabi ng interagency, ay talagang gumagalaw yung ibang agencies para tulungan yung customs. Ganon din kayo, tumutulong din kayo sa ibang ahensya. Ibig sabihin, ang mga liderato sa iba't ibang mga ahensya ay nagkasundo dahil isa lang ang layunin, kung mapaganda ang bawat ahensya at serbisyo para sa Pilipino. Tama po. Kung nakikita niyo naman kung paano paggalawin ni Pangulong Duterte ang kanyang mga ahensya, si Presidente, lagi ang approach niya is a whole of government approach. Wala ho kaming policy that promotes yung nagagalaw ng isang ahensya lang without actually having to consult with other agencies. Dito tayo sa isa pa sa mga masipag na kolektor sa ating aduana. Kung itong nakausap mo na rin to, magaling nito, bata rin, sa Atty. Erasto Sandino, Austria. At dyan sa Port of Davao, kung saan may quality audit silang ginaganap para sa ISO certification. Kumusta? Anong status nito, AsComm? Alam mo yun, yung Port of Manila natin, ISO certified na. Pati yung ating Mactan at yung Port of Batangas natin. At syempre, hindi papayag si Collector Austria, one of the more masipag at brilliant na district collector natin. And hindi po huli ang Davao. Sabi nga nila, Davao, life is there. Di ba? So, I'm pretty sure that the Port of Davao will soon get their ISO accreditation, and nakikita nyo naman kung how Dino and the rest of the Davao Port is really pursuing this particular initiative. But yun, nire-report na agad nila sa amin. Meron silang pag-aaral sa mga initial stages nila. Ilang pikit mata na lang yan ang i-report na ni Collector Dino dyan. ISO certified. Okay. Yung mga vaccines na lumabas ngayong linggo na ito, Sinovac, 1 milyong dosage ng Sinovac ang dumating. Well, ito, part ito nung binili natin, no, sa Sinovac. Sunod-sunod naman ho yan, tuloy-tuloy lang yan pagpapalabas natin, at binabantayan naman ho ng Bureau of Customs lahat ng vaccines na dumarating. Assured po ang publiko na ito'y binibilang namin para alam natin kung ilan ang dumarating, and we make sure that these are released expeditiously para makarating ho agad sa ating mga LGUs at makarating sa ating mga kababayan. Nag-isa pa rin kami sa panawagan natin pamalaan na naway hindi kayo mamili kung ano ang bakuna, kung anong meron dyan. Sige, diretso na kasi ito yung best kung anong available.
So huwag maniwala sa mga chismis yan kung ito'y hindi maganda. Okay, Kuyang, diretso tayo dito sa repatriation na ginawa nyo dyan sa repatriation flight sa May Aparilawag International Airport. Of course, Kuya, part ng serbisyo natin yan, no? So, yung Port of Apari natin, since meron tayong mga kailangan i-repatriate sa iba't ibang mga lugar, part ng proseso ho niyan is for the Bureau of Customs to also get involved in these processes. Ano ho yan Customs, Immigration, Quarantine ang proseso na mga ganyang processes sa pag-repatriate. At tinreport lang naman ho ng ating Port of Lawag that they were able to expeditiously repatriate yung mga kinakailangan pong bumalik na sa kanilang mga lugar na pinagtitirhan. Okay, may napabalita na may nasabat na naman ng mga sigarilyo, mga peking sigarilyo dyan sa may Zamboanga. Naku, walang kadala-dala talaga. So, may mga nagsasmuggle ng sigarilyo. Hindi lang nagpapahamak yan ng health natin. Correct. At yung economic impact niyan sa mga lehitimong nagnenegosyo, napakalaki. Kaya hindi yung titigilan yan. Sa Zamboanga pa. Napakasipag ng collector namin dyan, si Collector June Barte. Pati yung intelligence officer natin dyan, si Intelligence Officer Leonito Santiago, si Diego Santiago. Napakagaling ng mga yan. At tuloy-tuloy ho ang kanilang paghuli. Tuloy-tuloy ho. Very consistent ang Port of Zamboanga. Katuwang ang ating Philippine Navy, ang ating Philippine Coast Guard, ang PNP sa paghuhuli ng mga kontrabando dyan. At itong mga sigarilyo, talagang hinuhuli nila to. Okay, dito tayo Kuya sa marami na nagpapadala kasi September na, pagpapasko na. Itong mga parcel delivery scam, ano namang mga modus ng mga ito hindi pa ba sila marami pa ba silang mga hocus-pocus na nalalaman? Mukhang nabukin na natin yung ilan o yung karamihan. Nako, marami Kuya. Nako, Diyos ko. Kaya nag-warning ho kami ulit sa ating mga kababayan. No? Ito, perfect example. Meron na matalik na kaibigan ng aking ama. And then this was also an official during former POEA administrator Jose Pepe Sarmiento. Very close ko tayo dyan. Ninong ko din. Called me up. Sabi niya, meron daw nag-text sa kanya na taga-customs at hinihingin na parcel sa kanya na merong nagkakahalaga ng worth $850,000 US. At alam mo, ito hindi na basta-basta na mama to. I mean, may katungkulan to dati. And yet, ang galing magpaikot ng mga taong to para lang paniwalain ka na meron kang mga ganyang parcels at isa-scam ka na kunyari taga-bureau. So, ito example namin na kung yung mga ganyang malalaking tao may experience sa gobyerno, alam nila paano paikutin. Ano pa kaya yung mga maliliit na tao? So, mag-ingat ho kayo. At tandaan nyo ho, walang hinihinging kahit anong advance payment ang Bureau of Customs sa kahit anuman pong pagpaparating nyo ng kahit anong parcel. At saka hindi nagtitext na ganun, di ba? Walang text na ang customs niyan, di ba, Kuya? Na mga wala hong ganyan. Wala. Ang kukontak ko sa inyo yung yung either DHL, FedEx, yung mga consolidators nyo. Ang Bureau of Customs hindi kami kukontak sa inyo. Yun nga. So, huwag kayo mapadala ng ganyan dahil minsan sinasabi, ito yung binibigay daw ng customs, hinihingi yung ng customs, pero ang totoo ay mukhang mga third party yan, outside customs, mga amigo. Sinisiraan lang tayo niyan. Kuya? Yeah, totoo yan, Kuya. Totoo yan. Okay. Kuya, wala tayong oras, Kuya. Maliban, mayroon kang mga mensahe para sa ating mga nanonood at nag-abang sa ating lingguhang talakayan. Go ahead, Kuya. Well, una-una ko magpapasalamat ulit kami sa ating mga kababayan sa patuloy na pagsuporta nyo sa inyong Bureau of Customs. Alam nyo, ngayon magtatapos na ang termino ng administrasyon na to. Pinag-uusapan yung legacy. Dami ko nakikitang news, legacy of corruption, anong ginawa ng Pangulo. Tingnan ho natin mabuti. Suriin ho natin ang ating mga impormasyon na nakukuha. Kitang-kita nyo naman ho kung ano yung pinagbago ng inyong Bureau of Customs. Kitang-kita nyo ho kung gaano kami ka-transparent,
kitang-kita nyo ho kung paano kami mag-reach out sa ating mga kababayan. Ang aming lang hong pakiusap, tingnan ho natin ang totoong nangyari at tingnan ho natin, suriin nating mabuti ang improvement na naigawa naman sa napakaraming ahensya ng gobyerno dahil sa pagpupursige ng ating Pangulo dito sa kanyang laban sa korupsyon, sa kriminalidad at sa droga. So, yun po, maraming salamat po ulit sa inyong pagtsatsaga sa amin at continue po yung inyong feedback sa amin at a-actionan ho namin yan. At wag po kayo mag-alala, tuloy-tuloy po ang reforma sa Bureau of Customs at tuloy-tuloy po ang pagbabago tungo sa isang aduana na makabago para sa isang matatag na ekonomiya. Maraming salamat Kuya at yan po nagtatapos ang ating palatuntunan sa linggong ito. Hanggang sa muli, Nino Bonito Padilla, magandang umaga Pilipinas.